Kita nyo, kumakagat na naman, oh. Yo, what's up mga kadoms? Welcome back sa aking YouTube channel ngayon mga kadoms. Ngayong araw, panibagong kalukan naman, panibagong katatawanan mga kadoms. Ngayon, kung nakita nyo mga kadoms ang ilog na yan, alam nyo ba na napakaraming isda dyan mga kadoms yan? Nakita nyo ba yan? Hindi yan dagat, pero kung hindi nyo nalalaman, ang dami dyang isda mga kadoms, ang dami! Ano? Kaya ngayong araw na to, mangunguha tayo ng isda mga kadoms, alam nyo ba? Dahil talagang ang dami isda dyan. Alam mo ba kung anong isda ang nandyan? Mayroong tilapia, bangus, karpa, yung dalag, at yung hito, pating, bangkulis, nandyan lahat mga kadoms, hipon, nandyan. Sari-sari isda mga nandyan mga kadoms, dyan. Kaya ngayon, ang gagawin lang natin gagawin lang natin, mamiminwit tayo. Kunti ka lang, kukunin natin paminwit, siyempre. So ayan, yung ating paminwit. Ang gamit ko ay lubid na ang gamit ko. Kasi alam nyo, kung tansi ang gagamitin natin, mapuputol lang, yun o. Matindi pagkatali niyan, yun o. May tusok pandulo, yan o. Yan o. Kasi pag di natin nadali sa lubid, tutusukin na lang natin, yung pating. Meron yung pating, yan o. Yan o, nakita nyo, kung tingnan nyo, magalaw o, yan o. Yan o, magalaw na. Kaya, ang gagawin natin, hihingi lang tayo sa ako, hihingi tayo sa ako na makauli tayo ng maraming isda, Kasi talaga naman, hindi ka dyan masisiruhan. Ang dami dyan isda, dyan. Kahit dyan ka lang magbinit-binit sa na yan. Meron dyan mga bangus, tilapia. Kaya, ang gagawin lang natin, magtsatsaga lang tayo at hihingi tayo. Hihingi tayo ng palumanay, hihingi tayo. Kaya, samahan nyo kong maminwit. Pero bago yan, so hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel para naman, alam niyo naman, support nyo sa akin, para man makarami tayo. Kaya yung mag-subscribe sa akin, bibigyan ko ng tilapia, tilapia o bangus. Kahit yung pating, yung buntot ng pating bibigay ko sa inyo. Kung gusto mo yung hasang ng pating, yung salang, yung nandito ba tawag yan, yung pating, yung palikpik ng pating. Kaya huwag natin patagalin pa, mamiminwit na tayo. Ngayon ipapakita ko lang sa inyo ang gagamit-gamit ko. Ngayon, yung gamit natin ay yung lubid para naman matibay. Ngayon meron tayong yung binit yan, sadyado yan, galing pa ng ibang bansa yan, galing ng Thailand. Yung mga gamit ng mga Thailand, matibay yan. Kahit yung pinakamalaking pating sa Pacific yan, kaya nitong kunin. Ayun, nakalubid. Ayun, samahan nyo akong maminit. Tayo ay para makarami. So ayun, tara na, let's go! Mga kadoms, maminit na tayo. Kasi talaga naman, una kita nyo, gumagalaw yan. Sa dulo na yun, napakalaking tilapia. Lumilitaw, gumaganyan-ganyan bibig ko. Kaya, maminwit na tayo. Ang gamit natin. Ang laki ng mga isda dito. Kaya, yung mag-subscribe sa akin, bibigyan ko ng bangus at tilapia. Kaya, mag-subscribe na kayo. Ito para yung paon ko, pamain ko. Ganyan lang pag dito. Ganyan lang yung pag-bibili dito. Dahon lang ang pinano. Marami ditong dahon. Kaya, panoorin nyo lang kung paano kumakuha nito. Hindi tayo masisiruhan dito. Ang dami ditong isda. Paano ka naman dito masisiruhan? Round 1. May kumakagat na. Nakabitaw. Dito naman yung niya, yung bibig. Dapat sumabit dito. Pero mga maganda nito, ang dapat masabitan ng ilong, dapat dito ang makakagat. Ayun, tingnan nyo.
nga yan. Ayun. Kumakagat. Shit. Meron naman kumakagat. Meron naman kumakagat mga idol. Think positive lang tayo, di tayo masisiruan dito. Hindi tayo masisiruan dito. Tawag mo lang. Ayun. Nakita nyo, kumakagat na naman oh. Hello. O, yan mo, balaban. Kaya mo yung lubid natin. O, yan. Balaban natin. Sabi ko sa inyo ay, gamit ang isda. Dali. Yung camera natin nakatumba. Kapagkita ko sa inyo. Yan. Ano? Ngek. Ano ni? Pala pa. Pati pala pa nagkakagat. Alam ko na pala na. Pala pa. Wisit na pala pa niyo. Pati pala pa pala nangangagat ka. Shit. Isang pound ka. Ito mga idol, sigurado na to. Yan. Lagyan natin ano. Sabi ng mga parabandit, ano daw, meron daw yan tatawag na technique. Kasi yung technique daw, linalustod. Yan. Ang bango na yan. Hindi pa pala natin yung Baka sabihin nyo mga idol, nagsinungaling ako ha. Marami talagang isda dito mga idol. Marami dyan. Kasi siguro, maaga pa, baka tulog pa. Baka tulog pa yung mga isda. Pero try lang, huwag tayong mawalan pa. Parang hindi nadali dun sa laway-laway ko yung ang gagawin natin. Sapit natin, ito yung kamain. Lagyan natin sapit. Pating! Gagawin natin dito ako. Apo, pating, pati tilapia bangus. Ang nagiging sa akin yun. Oh, ayun, kumagat.